Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, bakit ganyan? Bakit parang ang lalim ng iniisip mo dyan, be? Alam ko! 4 na araw na lang. Actually, to be exact, 3 days and 8 hours na lang. Valentine's na, iniisip mo ko sa kayo magde-date na. Kasi naman tong asawa mo, yung misis mo naman, ang hilig-hilig kasi lumabas, gusto lagi gumagastos. Ako sabi ko sa inyo, huwag nagastos-gastos. Alam mo kung anong gagawin? Ay, itakbo mo na lang yan, be. Takbo. Alam mo kung ako sa'yo, para medyo good vibes ka dyan at hindi masyadong marami kang iniisip dyan. Ay, takbuhan mo na ang programang Love Trip! Nakakatawa. Hyper din yung cameraman natin no? It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ito pa rin ang inyong babaeng takbo ng takbo. Sa isip mo, it's me, your dadalerang atleta, DJ Mara Tony. Date check. Date check. Wala namang ka-date. Today is February 10. 4 na tulog na lang. Anong ulit meron? Valentines. Oh, sus. Alam mo yan, hindi mga iniisip ko ngayon. Ang iniisip ko ngayon ay yung takbo ko po na marathon this Sunday. Oy, pero maliban dyan marami pang mas exciting na bagay dyan sa Valentine's Day. Given na it's only 3 days and 8 hours and 28 minutes and 24 seconds. Gusto mo yun? May timer kami dito. It's our 50th anniversary dito sa Love Radio. O, diba? Kung ikaw isa rin sa mga nangangarap na tumagal kayo ng asawa mo ng 50 years, ay, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Di pakiningin mo ng Rab Radio B. Ganun lang yun. Pero sige, marami kang sabi mo, wala naman akong pera ngayon. Wala kami pambili ng flowers, chocolate. Bili-bili ka pa ng flowers, chocolate. Mamaya mag-aaway rin naman kayo. Alam ko maraming excited sa atin ngayon. Excited sa Valentine's. Ako naman excited sa takbo sa Sunday. At syempre excited sa ating 50th anniversary dito sa Love Radio. Pero talagang hindi nakaka-excite kapag wala kang perang panggastos. Aminin mo, kaya nakakunot yung noo mo. Kasi yung misis mo, chat ng chat sa'yo, sinasabi, uy, honey, saan tayo magde-date? Pero hindi mo masagot kasi wala kang pera. Problema ba yan? Napaka-basic! Kung gusto mong turuan ka ni Mara Tony, simple lang naman ang iyong gagawin, ha? Habang nakikinig ka ngayon ng feel-good music, pakilakasan ng radyo, Billy, para madamay ang katabi mo. Mamaya bigyan kita ng ilang tips kung paano kayo magde-date ni misis kahit walang budget buy, walang pera buy. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig. Kasama po rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one.